We are now ready for the night swimming. So sa makita ninyo, walay mga tao, solo na mo kaayo ang infinity pool. Let's go! Dili kayo siya lalom. Kaya na matungkad raman. Infinity pool. Guys, it's very nice. Like, it's really worth it. Though it's kind of expensive, but worth it. Mabisera lagi ko ay. Maka-orange ako ma-English. Record dito mag-English di ay. Nice yung sir. Okay guys, aside sa infinity pool, napod sila jacuzzi sa ubos. So, ako ang mga kauban, mga tumidit ko para i-try na mo. Let's go! Guys, mura ka massage using the water. Mura ka massage, di ba? Guys, napo na sila sauna diri. Try sa sauna. Okay guys, mag-sauna mi, di ba? Lakas baka Korean. Sa Korea na rin ano. Okay, mag-sauna mi para kuan. Among katugnaw is. Hindi na nato isul yung cellphone guys. Okay? Super hot. Okay siya, mura pag mga ginanggang dali ay. Wala, lagi paningot jug ko, sir. Okay, try na itong jacuzzi. Let's go! Wow! Perfect na ito ano na jacuzzi diri? Ay, hindi ko sa inyo. Ay, sama man. Dato na ito. Wala pa mismo. Gusto ko. Mauna ko siya. Medium heat lang siya. So, carry na sa tuwang lawa. So far, nag-enjoy ko. Nindot ilahang mga pool din. Time na daw. Pwede mag-extend half hour. Malinta sa infinity pool. Yeah. Napa may 1 hour nga mag-swimming. So, lito na to kay mahal ang bayo. Should be. Still enjoying our time here at Sitio Maupot Family Resort. Init lagi, Jay. Nangihi ka? Mura jumpiran ko. Halos abo kayo to.
Kung may library, kay bawal magsaba-saba. Mag-enjoy ta, guys. Yan sila, Blue Moon rin. Pakita ko sa itong Blue Moon. Wala, dara ang Blue Moon. Ang Blue Moon, oy. Okay guys, we are going back to our room. Mana namin sa night swimming. So kami na lang sige paabot ni sir ang mahuman. Tara na, mag-ilis na ta kay para mag-prepare na po ta sa tuang night chika. Agtang sa jud uy, ano naman ni uy, mag isa ka ektaryang agtang. Agtang for sale. A few moments later. So mao to gitulugan naman ko nila no. So matulog na lang po ko lahat po sige og mama diri ako ra isa. Sige, good night everyone. Ugma na pod. Hi guys, good morning. It's a great morning here. Ang oras na is 5:30 na pero wala dyan po yung sunrise. It's because tag-uom. Good morning sa lovers. Hi. Morning. Kung sa kauban, nasa CR. Kidara fresh na. Kumutan na mo sa isa pa dyan ako kauban. Kidara Namaha o TikTok. Okay, explore na mo ang place no in the morning. At muna akong suot. Natulog pa to ang katong kapalas akong sinina. Okay guys, we are now here at the poolside. We are just waiting for the floating breakfast. So while waiting, mag-swimming sa amin. Say hi muna. Hi. I-introduce mo sa ilang mga pool diri na mao na ilang infinity pool. And ato pong tan-aw, pakita ko na ko sa inyo ha ang ilahang jacuzzi o ganung sauna. Let's go. Okay guys, mao na ilang jacuzzi. I-try na po, nindot ko kayo siya. Na-try na ko sa gabi, try na po na ko sa inyo mo, kami buntag morning guys. Tanaw na ko kung saan feel. Okay, ato na po i-try ang ilang sauna. Let's go! Kung ang sauna guys, ang sauna is kailangan pa i-operate atong kuan atong staff nila diri kay para safe din ang paggamit. So, nakatry ko gabi nindot siya. Di pa ningot sa tama, kalit ako mga friend. Okay. Ilit kayo di paningot yung kung parang sa indot kayo siya. Kabalo ba mo nga sa mga Korean drama, hindi ko makakitang mga nani. Kaya nakatry na din yung indot kayo siya dahil sa ako na promise. Ladies and gentlemen, mga na din ako ma-experience no, ang Sitio Maupon breakfast in pool. Bongga kayo guys. As in, bongga kayo ng mga food for breakfast. Excited na po. As in, floating din siya. Bongga ko guys. Dala ko sa Japan na. Mura mag-deliver.
Breakfast time! Guys, mao ni ilahang BCA, Bali Corner Adventure. Okay, try na mo ni siya sa ako ang friend. Yeah. O sa ako ang mga kauban diri para sulit. Very Bali ang Indonesia jud. So kung maanhi ka diri, mura na pug kag mura na pug kag niadtog Bali Indonesia. Di ba? Excuse me. Nag-interact ka sa couple. Wala ko'y labot. Okay guys, naka-harness na mi. We're ready for the Ready to fly. to fly. Ako ang swing. Go! Grabe guys, kuan kaayo siya ka ng lami kay siya sa feeling no ang pag-swim. That ends our Bali Corner Adventure. Unsay masulti niyo guys? Worth it. Extreme Okay kay siya no. Bitaw guys, tinuod jud ka nang kumaanhi mo diri sa Sitio Maupot Family Resort. I-try jud ninyo. Para dili jud sayang iyong experience diri. Sulit kay siya guys. Conquer your fear. Tingnan mo yung fear of Yeah. heights. Conquer your Dada, milit-milit na kayo, pero ganina. Munaog ko, munaog. Pwede biyang talawanan nimo. Karoon may na kayo mamilit. Nami diri sa ilang souvenir shop. So, naa diri si ma'am. Hi ma'am. May diri og ka ng mga pwede namong madala sa balay mo. Kaya pwede mi kasaban sa amo ang mga ginikanan, lagan kay mi. Thank you so much, Sitio Maupot. Enjoy jud ni karon kay paulit na mi. May blooming pa ba ato ang driver? Hello guys, nami diri karon sa New Israel. Among side trip. Diri ni siya sa Makilala. Ay mo na siya ang place. Wala ilang balay. Ka-explore na to, gipangita na namo ang mga unggoy nga mga friend ni Herda. Kauban na mo karon si Nanay, amo ang tour guide. Hi Nay. Dalon mi ni Nanay sa park sa mga unggoy. Hey, tara sila guys. Cute. Mao ni lang park. Ang park. Mao ni lang model. Atong-atuon ang ilahang park. So kailangan na to mag-trek guys. Kaya ba? Kaya ba na to? Okay, kaya na mo guys. Pero kay Kuya Dowell sa pag-uban sa among Pasaka. Proud ko sa kong friend ay kay, oh, first time niya nag-trek na kaya dyan niya. Ah! So
So guys, naa sila yung view deck diri with zipline pero di pa may pwede makagamit, maka-explore dito kay bawal pa man, wala pa man nahuman. So gingnan mi nga mamalik lang mi sa katapusan. Tinapod sila yung mga deer diri. Ato ng tanawon. Hello. Bye, bye-bye. Thank you. Thank you so much, New Israel. Puhon mo, balik lang dira. And for now, let me end this vlog by saying thank you sa mga watchers. Kami sa akong mga friends, no, kaya nagpasalamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Thank you for watching. Bye. Thanks, guys. God bless. Bye. Bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayaw po magkalimot o ka ng click sa bell ha for notification kay kada semana ko mag-upload ng vlog.